na siya. Tcharan! So, ayan mga ka-MM, naglalaro po siya kasi it's snow daw. Ayan. It's a snow. Here! Ayan siya. Ayan, yung favorite place niya. Ayan. Oh. Ang layo. Oh, ang layo naman. Ayan, gawa nga ka-MM. Tuwang-tuwa siya today kasi he played alone. Yan, wala siyang kasama. Siya lang mag-isa. Oh my God! Ayun siya. Pinaglaro muna namin siya mga ka-MM kasi gusto niya niyang maglaro. And I think this is the last snow that we've got. Kaya ayan siya eh. Nandun siya, nagsiksik siya sa mga kwan, sa gumo-gumo. Ang layo ng kwan niya, mga inikutan doon oh. Ayan siya mga ka-MM. Ayan yung libangan ni Lucky. Pwede mo siyang sakyan even though it's not a snowing day. Ayan, sobrang lamig. Ewan ko ba? Kayang-kaya niyang maglaro mag-isa. Ayan siya. Ayaw kong sumakay. Oh no, papunta na siya sa atin. Ay. Ayun siya mga ka-MM. Ayun. Oh. Ayan. Nandun na siya papunta kay Benny. Now you feel cold? Oh my God. You wanna go home? Let's go. Go. Ayun na naman siya. Oh my God. You see Daddy? You teach him, right? Yeah. See, he know how to do it already. Oh my goodness. You put in pearls, right? So, ayan, hello mga ka-MM. As you see, nandito ako sa likod ng aming tahanan. Ayan yung magbabagsakan yung snow sa ulo natin. At ayan, ang lakas po. Pero not that bad mga ka-MM. Hindi kagaya nung last year. So, ngayon is magkakaroon tayo ng 6 to 8 inches snow. Ayan, at sisimulan kong papalahin yan kasi ayaw kong tambakan ako ng snow. So, mahirap pag tambak-tambak na siya mga ka-MM at wala akong mapaglagyan. Doon ko yan ilalagay. So, keep it up mga ka-MM dahil ilalagay ko lang kayo dito sa loob at magpala muna ako. So, ayan mga ka-MM. Isuot po muna natin yung gloves para hindi tayo masyadong malamig. At ito po yung ating shovel. Ayan. So, kailangan natin siyang i-shovel. Ayan. Para ayusin ko. Para makita nyo. Ayan. Yan. As you see.
Ayan, kung nakikita nyo, yan po yung ginagawa natin. Ayan mga ka-MM.